Nung nakaraang episode ng ating North Luzon Loop ay nasaksihan natin ang napakagandang probinsya ng Zambales. Talaga namang sulit na sulit ang ating unang pahinga sa loob ng 13 araw na pagpadyak sa kalsada. Dahil napuntahan natin ang napakalinaw na tubig at pinong buhangin ng Pundakit Beach at ang mala New Zealand na kabundukan at tanawin ng lawa ng Mapanuepe. Hindi ko talaga malilimutan ang napakagandang probinsya na ito. At sa nalalapit na pagtatapos ng ating pag-iikot sa norteng bahagi ng ating bansa, ano pa kaya yung mga haharapin nating pagsubok sa kalsada? Kakayanin pa kaya natin ang mga natitirang matitinding ahon at ang napakainit at nakakalasbag na sikat ng haring araw? Kaya mga brother, samahan nyo ko at itutuloy na natin ang ating North Luzon Loop at haharapin na natin ang mga matatarik at hindi natatapos na ahon sa probinsya ng Bataan. Nag-upisa ang aming araw ni Kuya Ariel at ni Tatay Rodoblas mga alas 4 ng madaling araw. Maaga kaming nag-prepare ng aming gamit, naligo, at umalis dito sa San Narciso, Zambales. Good morning mga brother. Time check, nag-ride out tayo dun sa bahay ni na Kuya Ariel, mga nasa 4:10 or 4:15. Right now is 4:25 sa palabasan ng San Narciso, Zambales, and itatry nating tapusin yung ating North Luzon Loop today. So aahon tayo ngayon ng Bataan, ang pinakamahirap na ahon so far dito sa left side ng mapa natin sa Pilipinas. Kasi yung mga pagaling ka kasi ng norte from Pagudpud to Zambales ay mangilan-ngilan lang naman yung ahon, pero ito major ahon to. And ang nangyari pala mga brother ay yung Strava ko ay nagloko. So yan, kung makikita nyo, nawala na yung record sa Strava ko. Strava has recovered a problem. So since kahapon pa yan, trinay kong maging patient sa kanya, hoping na babalik siya, walang nangyari. Ang ruta pala natin ngayon mga brother para sa nalalabing araw ng ating North Luzon Loop ay magbabike tayo mula dito sa San Narciso, Zambales hanggang kilometer 0 dito sa Maynila. And syempre dadaan din tayo dito sa may Olongapo at tatahakin natin ang hindi natatapos at matatarik na ahon dito sa Mariveles, Bataan. And approximately ang total distance ng ating ruta ay nasa 310 to 320 kilometers, and kitang-kita nyo naman sobrang daming ahon. Pagkadating namin dito sa may San Marcelino, Zambales ay naghahanap na kami ng 7-Eleven ni Tatay Rodoblas o karinderya na pwede namin kainan dahil nagugutom na kami at kailangan naming uminom ng kape. Nandito tayo ngayon sa may San Marcelino and naghahanap tayo 7-Eleven. Agahan na muna tayo at magkakape para magising ang ating diwa. Sa hindi kalayuan dito sa may San Marcelino ay nakakita kami ng bukas na karinderya, kaya ayun, doon na kami kumain at nagpahinga at para na rin uminom ng kape. Ako din, Teto. After namin kumain at makapagpahinga ay balik na tayo sa padyakan at paputok na rin ang haring araw nung umalis kami dito sa may karinderya. Kaya mga brother, nandito na tayo sa bayan ng Castillejos and padiretso na tayo ng Mariveles, Bataan. Daan muna tayo ng Olongapo. Tubig. Ganda ng araw, oh. At
habang binabaybay namin itong kahabaan ng Subic ay talaga namang napakagandang pagmasdan ang pagsikat ng araw, lalong-lalo na yung kabundukan dun sa may gilid natin. Ganda ng araw, oh. And kung nakikita nyo mga brother, sa harapan natin ay mga kabundukan. Since alam nyo naman na papunta tayo ng Maribeles, Bataan. Yung mga nakikita nyo, yan ang aahuni natin maya-maya. Diyos ko, tulungan sana tayo ng Panginoon. At tinatawag ko na rin lahat ng mga santo. And after ng napakahabang lusong na to ay nakarating na tayo dito sa may Olongapo at dito na rin mag-uumpisa ang mga ahon natin papunta sa Bataan. At syempre mga patikim pa lang yan ng mga tunay na ahon na haharapin natin sa probinsya ng Bataan. So yan mga brother, naandito na tayo sa Olongapo City. At eto na, mag-i-start na ang kalbaryo natin para sa araw na ito. Whew! Kita nyo naman, sarapan natin, puro bundok na. So alam nyo ibig sabihin na, pag may bundok, may ahon. Whew! Sana kayanin natin kasi yung bike natin sobrang bigat. Whew! Ito na nga, feeling ko, start na. Ha! Kaya. Let's go! Kaya mga brother, nandito na tayo sa ating agahan, ang Olongapo ahon. Whew! Grabe, agahan talaga to. Mamaya siguro ang tanghalian natin sa Maribeles. Ganda ng view kasi hindi ko mapakita sa inyo. Ang hirap umahon. Ay, grabe yung mga ahon. Ramdam na ramdam ko yung bigat ng bike. Ay. Tapos yung Maribeles pa. Diyos ko. Ano na lang mangyayari sa atin? Hindi naman ganun kahirap yung ahon dito sa may Olongapo and hindi rin matarik at hindi rin mahaba. Talaga namang tsatsagain mo lang hanggang matapos mo. And then after ng ahon na yan, dire-diretsong lusong na yan hanggang makarating kayo doon sa may Subic Freeport. At syempre habang lumulusong ka pag may pagkakataon ay tumingin ka lang sa bandang kanan mo at i-enjoy mo ang napakagandang tanawin ng Subic Bay. Uwi Avenue tayo dadaan dito sa Subic Freeport Bay. At pagpasok natin dito sa may Subic Freeport ay syempre dumaan na rin tayo sa may Subic Bay para makapagpa-picture at ma-enjoy yung napakagandang tanawin. Kaya mga brother, nandito pala tayo sa Subic Bay. Huhuhuy! Ganda, oh, laking barko. Subic Bay. So yan mga brother, medyo malilim dito kaya nakapag-video tayo. Pero kung makapansin nyo sa ating harapan, medyo tumataas-taas na mga bagay-bagay So tapos na tayo sa ahon sa Olongapo. Ang next naman nating ahon ay sa Bagak ata, Bataan hanggang Maribeles. Isang nakakaumay na ahon. At pagkadating namin dito sa may Subic International Airport ay dito na mag-uumpisa ang matitinding ahon papunta ng Morong Bataan. Mga brother, ito na ata ang umpisa ng aking kalbaryo. Papunta tayo ng Bagak. Hindi, ito yung unang dadaanan natin. Morong. So yun, punta na kami ng Morong Bataan. At kita nyo naman, dire-diretsong ahon. Medyo makakaumay to pag ganito lagi. So after nung ahon na yun mga brother, eto na, lumulusong na tayo. Masarap din yung lusong. Kaso yung araw nasa mukha natin, pero
okay lang naman. Napakahaba nito. Ibig sabihin nun, pag sobrang haba ng lusong, mahaba din yung aahunin natin. Matik yan. Etong daan na papuntang Morong Bataan mga brother, ito ay rolling hills. Talaga namang ahon lusong at talagang mahaba din talaga yung mga aahonin nyo at lulusungin. Talagang tsatsagain nyo lang lalong-lalo na kapag nasisikatan kayo ng araw kasi nakakalaspag talaga. Pakayop. Sobrang haba ng ahon na to. Grabe. Hindi masaya. Dire-diretsong ahon. Grabe ba? Grabe. Sa wakas. Natapos din yung mga ahon. Lusong naman tayo, lusong. Grabe. Ito dire-diretso lang. Morong Gate. Ay, grabe. Iba talaga ang ahon dito sa Bataan. After pa ng mga ilang ahon, lusong, ay finally nakarating na tayo sa may Morong Bataan. At dito rin tayo nakakita ng tindahan na pwede nating pagpahingahan at syempre bilhan ng mainit na kape para sa inaantok nating katawan. And habang nagpapahinga tayo ay may nakakwentuhan tayong mga siklista, so ito pinashoutout na rin natin sila. May mga nakilala tayo, bikers dito sa... Anong part naman ito? Bataan? Morong. Pero sila kuya. Kuya, pangalan niyo po? Chino. Sinong mababatiin niyo? Bati mo kay Bate. Mrs. ko. Yan. Siyempre naman, Mrs. ko. Santa Monica. Santa Monica. Nancy. Yan. Kuya. Kuya Jun. Kuya Jun. Subic Pelsico. Yun. Pinabati ko ang aking mga tropa, bikers. Yan. ECC bikers. ECC. 530 boys. Yan. Di ba? Thank you. After pala namin magpahinga dito ay syempre dumiretso na ulit tayo sa pagpadyak dahil mahaba-haba pa ang ating rutang tatahakin at sobrang dami pa ng mga ahon na kailangan nating akyatin. Grabe pala talaga yung lusong dito. Grabe yung tarik. At yung mga kurba, lusong talaga. Tapos, syempre, since pupunta tayo ng Maribeles, alam nyo naman, pag sobra yung lusong nyo, sobra din yung aahunin nyo. Ay, grabe. Matindihan. Ayan na, nasa harapan natin. Ay. Matindihan na. Dito sa Morong Bataan mga brother, talagang matindihan ang magiging experience nyo dito dahil sobrang haba ng mga ahon at syempre sobrang haba din ng mga lusong. Pero most of the time, umaahon kayo ng pagkahaba-haba. Start na ng ahon natin. Paano to, kuya? Pamaribeles na? Pagbagak? Pamurong? Pamurong pa rin pala kami. Ayan o. Ahong malala. Whew. Ahon kong ahon. So yan, dito tayo sa kaliwa. Pamurong proper tong pababa. Lusong na naman. Grabe mga lusong dito at grabe din ang mga ahon talaga mga brother. Kaya mag-iingat kayo dito. And napakatinding ensayuhan ito. Grabe mga ahon. Kita nyo ba? Ang ganda, no? Solid. Solid ang agod. After ng napakahaba nating ahon dito sa Morong Bataan ay naandito na tayo sa napakasarap na part, ang lusong. Napakahabang lusong nito hanggang makarating tayo sa poblasyon ng Morong Bataan. So yan mga brother, kanina pa tayo lumulusong. Ay grabe, ang haba ng lusong natin. At isa lang ang ibig sabihin nun, mahaba din ang ahon natin mamaya. Grabing Bataan to. Whew! Mapapa, ka na lang talaga. Grabe naman talaga sa hirap ng ahon eh. Grabe, lusong natin, no? Hindi pa rin tapos. Maabot na tayo ng 40 kanina, hindi pa rin tapos yung lusong.
At sa kabaan ng lusong na to mga brother, ay napansin din ni Kuya Ariel na parang bengkong na yung aking gulong sa likuran. So ayun, tumigil muna kami para i-check at eto nga ang nakita namin. Malubak to siguro. Alam mo ano? Panibago. Bengkong pa. Anong bingkong? Bengkong. Ayan no, pag ganito. Yan ang exterior niya. Ah! Ito na naman ang kamalasan! Bumili kaya ang bagong gulong. Feeling ka talaga dapat. So ayun na nga ang nangyari. Dahil sa haba ng lusong at nalubak ako dun sa isang parte ng daan ay nabengkong yung Ayan aking naman! gulong at nasira yung skin wall niya. So ayun, naghanap kami ng bike shop na merong same size ng aking gulong. Medyo marami rin kaming bike shop na pinuntahan kaso yung iba wala silang stock ng 700C na gulong. Buti na lang may nagchat sa akin sa Facebook at tinuro itong Siklista Bike Shop dito sa mismong poblasyon ng Morong Bataan. So yan mga brother, naghahanap tayo ng bike shop ngayon kasi pasabog na yung ano natin, ito. So meron tayo nakakitang bike shop dito sa poblasyon. Bihira rin ata mga nagbabike. Buti na lang talaga ay ugali ko magdala ng ekstrang pera Magkano para sa mga po? gantong emergency. Kung wala talaga tayong dalang pera ay Diyos ko po, GG, hindi tayo makakauwi ng Kalamba. Ang binili ko nga pala ditong gulong ay yung Merida Light Speed para sa kanilang gravel at buti na lang binigyan tayo ng discount at binigay na lang sa atin ng 2,000 yung pares. Then after nan ay tinulungan na tayo ni Kuya Ariel na ikabit yung pabibili lang nating gulong dun sa bike natin. So yan, napalitan na. After naming mapalitan yung aking gulong at masigurado na okay na ang lahat ay bumalik na ulit kami sa pagpadyak. At grabe na rin talaga ang tirik ng araw. Talagang nakakasunog at nakakalaspag. At after pala nating daanan, itong bayan ng Morong ay padiretso na tayo sa Bagak, Bataan. At kung iniisip mo na tapos na ang mga paghihirap namin, ay doon ka nagkakamali. Dahil isa na naman tong matinding ahon. Grabe, ang ganda dito. Grabe yung ganda dito sa parting to. Headwind nga lang, hirap ipag-jack. Ayun yung ahonin namin, oh. At habang tinatahak ko ang napakagandang kalsada na papunta sa Bagak, Bataan, ay tumigil na muna ako sa isang tindahan at nakipagkwentuhan kay nanay. Umiikot po kasi kami na lahat po ng paakyat. Pinuntahan namin, papuntang Cagayan, Aurora, tapos bumaba kami ng Ilocos, sa Zambales, tapos dito naman. Sige po, Nay. Alis na po ako, Nay. Salamat po. Opo. Naiwanan ko pala yung tubig ko. Thank you po, Nay. Opo. Hindi po, naiwanan ko lang po doon sa tindahan. Kapayapa ng lugar na ito. Maganda pa ng puno. Oh, grabe. Ang sarap dito. Bagak, 15 kilometers. Maahon pa din kami. Ang haba nito masyado. Ahon pa din. Medyo nauumay na ako, ha? Ahon pa din. Grabe tong ahon na to. Ang haba. Dire-diretso. Init pa, kaya dito muna ako sa may lilim. Tapos naghahanap na rin pala kami ng pagkain kasi gutom na kami. Oras na ba? 11:53 na lang. Ay, grabe. And after pa ng mga ilan-ilan na mahabang ahon at mga lusong ay sa wakas nakarating na rin tayo dito sa Bagak, Bataan. Nandito na tayo sa arko ng Bagak, Bataan. Grabe. And dito na rin pala kami nagpahinga at kumain ng aming tanghalian.
After nating kumain dito at magpahinga ay bumalik na ulit tayo sa pagpadyak. At eto na, papunta na tayo sa pinakamatinding ahon dito sa ating ruta dahil papunta na tayo sa Mariveles, Bataan. At syempre bago tayo umahon ng pagkatindi-tindi ay lulusong muna tayo. Oh, sarap lumusong. Pagkatapos pala nung arko ay lusong na ulit. So ito, lumulusong tayo. Medyo maano to, mas stiff, mahaba-habang lusong. And of course, aahon na tayo papunta ng Mariveles. Grabe ang habang lusong nito. Kaya nakakatakot ang ahon ng Mariveles eh. So nandito na tayo sa medyo patag na part ng lusong galing doon sa arko ng Bagak. And tingnan nyo yung nasa harapan natin. Napaka-solid, di ba? Diyan kami iikot. Yan ang Mariveles. Mount Mariveles yan for sure. Tapos lulusong pa rin. Tapos aahon ng sobrang lala. Grabe, ang ganda. Mariveles 43. Mariveles 43 kilometers. Grabe, 43 kilometers na ahon lusong. At grabe yung mga ahon. Woo! Syempre, hindi puro ahon lang ang ginagawa natin dito papunta sa Mariveles. Lumulusong din tayo. Sa wakas, lusong. Makatikim din ang hangin. Kahit pa paano. Grabe. Hindi siya masaya. Pero ang ganda ng view sa harap. Pwede na. Sulit na rin. At dahil grabe talaga ang init sa kalsada na ito at sinusuong namin ang sikat ng araw, ay kada makakita kami ng bukal o yung mga hose na may nilalabas sa tubig sa daan, ay talagang tumitigil kami para mag-cool down. Ayan, nakakita kami ng hose. Grabe. Mag-overheat na ako. Kung mapapansin nyo dito sa buong ruta natin sa Bataan mga brother, mula sa Morong hanggang pa Mariveles, ito ay ahon lusong or rolling hills. Napakahaba ng mga lusong at syempre napakahaba din ng mga aahonin mo. Grabe, lusong na naman. Kung ano yung haba ng inahon mo, yun din ang haba ng ilulusong mo. Ewan ko ba kung bakit di na lang pwede puro ahon tapos isang lusong para tapos na lahat. Ay, grabe. Ganda ng view. Ang init din. Sinatsaga-tsaga ako na. Iniwan ko na nga si natatay dun sa taas. Pumopondo na ako ng pumopondo. At habang papalapit tayo ng papalapit sa mismong town proper ng Mariveles, Bataan, ay may nadaanan tayong napakagandang lugar na halos hindi ako makapaniwala na makikita ko dito sa Bataan. Yung tipong parang tinatanong mo ba sa sarili mo kung nananaginip ka ba or kung totoo ba yung nakikita mo. Grabe. Ang ganda ng view. At sobrang init. Talaga naman sobrang. Grabe, ang ganda. Grabe mga aso dito Pero ilang beses kami hinahabol. Ngayon lang ako nakatsyempo ng aso talaga.
na nai-record ko na hinahabol kami. Ilang beses ako hinahabol. Halo na yung papunta kami Cagayan. Ha, grabe man, grabe. Ilang, Mariveles. 19 kilometers, Mariveles. Siguro hindi na ako nakikilala sa itsura ko ngayon. Ay, sobrang itim ko na. My God! Grabe yung sa gilid. Pati sa likod. Ayan ba? Init. Yung akala mong tapos na yung mga ahon. Pero hindi pa pala. Ito na. Umaahon ulit. Time check mga brother, 4:28. And umaahon pa din kami. Gabi na kami makakarating ng Mariveles nito. Last 13 kilometers, ayun, sa poste, Mariveles na. Tapos puro lusong, siguro mga onting ahon, andun na tayo. 8 kilometers, Mariveles, mga brother. Puro lusong na. At after pa ng mahaba-habang lusong na ito, ay sa wakas nakarating na tayo sa bayan ng Mariveles, Bataan. So yan mga brother, nandito na tayo. Feeling ko nasa sentro na tayo ng ng Bataan, ng Mariveles, I mean. Kasi marami ng tao at nakalusong na rin tayo ng sobra. Ay, grabe. Sobrang pagod natin to. Umaga pa lang, umaahon na tayo. And natapos tayo paggabi na. Ang una pala namin pinuntahan dito sa bayan ng Mariveles, Bataan ay yung kanilang munisipyo. Then after namin magpa-picture doon, dumiretso naman kami sa kilometer 0 ng Death March. Mga brother, tapos na tayo sa mismong bayan ng Mariveles. Dire-diretso na tayo ng pagpadyak at papunta na tayo ng Balanga. Malamang kasi ang balak nila is talagang dire-diretso na Metro Manila. At dahil gabi na nung nakarating kami dito sa Mariveles, Bataan, ay minabuti na namin na dito na rin mag-dinner bago kami umahon papuntang Balanga. And after namin kumain dito sa may 7-Eleven sa Mariveles, Bataan ng aming dinner, ay napansin ni Kuya Ariel na flat na naman ang aking gulong. So ayan, inaayos na naman namin. And after naming ayusin ng aking gulong ay ayon, balik na ulit tayo sa padyakan. At alam nyo ba mga brother, ang akala ko talaga pagdating namin dito sa may Mariveles, Bataan ay tapos na lahat ng ahon. Pero doon ako nagkamali. Rolling hills pa rin ang kanilang bayan at grabe pa din ang mga ahon. Kaya mga brother, papunta na kami ng Balanga City. Gabi na. Nag-dinner na rin kami sa 7-Eleven and ahon na. Game na agad, game na. Medyo mahaba-haba din pala tong ahon na to. Grabe. Ayan, ahon talaga. At dahil sa sobrang laspag namin sa haba ng mga inahon namin mula Zambales hanggang dito sa Mariveles, Bataan, ay nakaramdam na talaga kami ng sobrang pagod. Nagsuggest si Tatay Rodablas na maghanap na kami ng tutuluyan dito para dito na lang magpahinga at ituloy na lang ng madaling araw yung aming pagpadyak. And actually mga brother, halos lahat ng mga inn, hotel, motel na nadadaanan namin ay tinatanong namin kung pwede kaming magstay ng mga ilang oras lang. Kaso nga lang ay napakamahal ng kanilang rate at wala na rin talaga kaming budget. So ayun, napilitan na lang kami na maghanap ng waiting shed at doon nagpahinga. Grabe talaga ang mga pinagdaanan natin sa araw na ito. At grabe din talaga yung mga ahon-lusong na sinuong natin mula Olongapo hanggang Mariveles, Bataan. Halos buong araw tayong nakabilad sa ilalim ng init ng araw habang umaahon. Pero sulit pa din naman lahat dahil sa kabila ng hirap at pagod, madami tayong nakita magagandang view. Sabi nga nila, di ba? Pag may tiyaga, may nilaga. At sa huling araw natin ng ating North Luzon Loop, ano kaya ang naghihintay sa atin na sorpresa sa natitirang mahigit 150 kilometro? Kakayanin pa kaya natin padyakin hanggang Kalamba or bibigay na rin ang ating laspag na katawan?
Kaya mga brothers, stay tuned sa huling episode ng ating North Luzon Loop at pauwi na tayo sa ating bayan sa Calamba.